And guys, pababa na tayo. Nag-file tayo ng tax natin. Company tax dito sa BIR. Dito sa Intramuros. Ayan. So, yun nga guys, nag-file tayo ng ating company tax, mga ganon-ganon. Ayan. So, madali lang naman yung process nila. Ayan guys, kagagaling lang natin sa BIR. Nag-file tayo ng ng audited documents, ayan, for the year 2019. So far, madali lang nung nung process ko. So daan tayo dito sa Manila Cathedral, ayan. Tingnan natin kung makakapasok tayo sa loob. Medyo matagal din kasi. So ito yung Manila Cathedral, ayan. Ito yung Intramuros. Ayan. Wala lang guys, after natin, medyo madali kasi yung pag-file ng mga documents. Ito naman yung park sa harap ng Manila Cathedral. Ayan, wala pa rin masyadong mga tao. Kasi yung park, nakasarado yung park. Ito yung tapat ng park. Ay, tapat ng simbahan pala. Ano na ko? Ng park. Ayan, tapos ito yung tada, Manila Cathedral. Ayan. Wala pa, hindi pa siya pwedeng, sarado pa ata. Hindi pa nila binubuksan. Pero ito yung monumental na Manila Cathedral. Tapos sa tagiliran lang niya, nandito lang yung Commission on Election Office or yung Palacio del Gobernador, ayan. Na ngayon ay na siya, Commission on Election Office, National Office. Ayan lang. So ito na yung kabuuan ng tapat ng Manila Cathedral. Actually may video na ako nito guys. Please check out also my video. Ngayon guys, ang problema ko ay paano ako uuwi. Kasi wala pang sasakyan, wala pang biyahe. Tingnan natin doon sa harap kung meron. Pwede. Ayun, dami naman tao dito. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila dadaan. Kasi for extra precaution, iwas tayo sa maraming tao. Diba? Nakakatakot pa rin kasi guys lumabas. Ayan. Ayan yung park. Siyempre payong tayo kasi mainit. Ayan guys, kukunti ang tao. Ito tayo dadaan sa kabila. Sana may masakyan tayo.
So ito naman guys, yung lugar namin dito sa Paco. Ayan, yung simbahan namin sarado pa din. Yung kalsada namin lumuwag na. Kasi wala na yung mga nagtitinda sa gilid. Kaso sana meron pa silang mga hanap buhay. Kasi pinagtatanggal sila dito. Dati marami dito dyan. Ngayon wala na. Tapos ito na itsura ngayon ng palengke. Dati dito ang dami mga vendor. Ngayon wala na rin mga nagtitinda. Lumuwag na siya. Pero yung mga hanap buhay nawalan. Ayan guys.